Magandang araw, Aprilin Marquez po, ang inyong pretty ate sa Ethic Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Ethic Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng mga bagong software at applications para sa pinaka paraan at lubos mapagkusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also our fresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar sharing ito ay magsisimula ng alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our depth at EdTech Ed Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e Life, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Magandang, magandang, magandang araw mga duty namin mula Luzon, Visayas at Mindanao. At narito na naman ang ating kasama, kasunga at kabadi dito sa MTBMLE Dalawa, Tagalog, si Tutor Lori. Magandang magandang umaga mga chuti. Ako ang inyong tutor Lori na maghahatid ng mga makabagong aralin na punong-puno ng kaalaman, kahasa, kahusayan at kasiyahan dito sa MTV Dalawa kasama si Tutor Alma. Okay, hey, tama po ka po, Tutor Lori. Huwag mo natin pa tayo sa galing. O, alam ko naman na excited na ang ating mga chuti at inaabangan nila sigurado sigurado tayo na inaabangan nila ang ating ituturo ngayong araw. O, so, ayan, dito sa ating ito lang, online tutorial. Muli, ako ang inyong impod, si Tutor Alma, dito lang sa MTBNLE, dalawa Tagalog, tuwing ni mula sa oras na 9.40 at 10.20. Okay, Tutor Lori? Yan, kung kayo handang-handa na, Mapuso naman sa ating comment box, mga chuti. At tayo ay muli ng mag-aaral. Bago tayo mag-aaral, nais namin kayong ihanda sa isang awitin upang punong-puno tayo ng kasiyahan dito sa MTB MLE Dalawa. Tara na, sabay-sabay tayong umawit. Tayo muna, Tutor Alma, ay mag-shoutout sa mga chuti natin na nakaantabay at nanunood. Handa na ba kayo, mga chuti? Tignan ko nga. Ayan, sabi ni Hey si Yael, good morning. Sabi din ni Nata, Natalie, good morning. At si Rastin, April, good morning. May nakikita pa po ba kayo, Tutor Alma? Meron pa po si Melanie Sabado at si Ging Sanchez. Ayan, sabi nila, good morning. Handang-handang -handa na sila po. And then, good morning everyone from Ging importantes. Yan. Handang handa na rin kami at sabayan nyo kami sa ang awitin na MTB song. Handa na kayo? Kung kayo ay handa na pumalakpak nga ng limang beses, isa, dalawa, tatlo, apat, lima at ako ay handa na. Tayo ay mag-aawitan na. Sabayan nyo ako ha. Ako'y nagagalak na makasama kayo Ngayong araw ng Merkoles Punong-puno ng kaalaman at kasiyahan Tayo nang matuto Tayo nang makinig Tayo nang maging masaya Sa bagong kaalaman Ihanda ang sarili, ihanda ang tenga at isipan Dito sa Mutsalingo, kahusayan ay lilinangin tayo na, tayo na sa ituloy, ituloy ang pag-aaral. Tayo na, tayo na sa ituloy, sa ituloy. Yeah! Yes na yes! I-comment nga ang yes na yes kung kayo'y handang-handa na na makasama kami ni Tutor Alma sa bagong aralin natin ngayong araw. Yan, tignan yes, nga po Tutor natin. Yes, tuloy na natin, Tutoy Lori. Excited na yung mga tutoy natin. Okay, anong sunod, Tutoy Lori? Alam ko po, may inihanda ka para sa tutoy natin. At bago tayo ma bumalik sa ating pinag-aralan, tayo muna ay sabay-sabay magpasalamat sa bumubuo ng ating aralin ng module na ito ng MTB MLE 2 kung saan nating kinuha ang ating aralin ngayong unang markahan. Pangalawang linggo, mga salita na binubuo ng maraming pantig. Sabay-sabay natin sabihin sa comment box, maraming salamat po! Yan. Upang bal upang malaman natin ang ating kasanayan na matututunan ngayon, inaasahan pagkatapos ng aralin na ito ang mga mag-aaral ay, tandaan nyo mga bata, meron tayong kasanayan na matututunan pagkatapos ng aralin na ito. Ano kaya iyon? Alamin natin makakabasa, makakabasa ka pala ng mga salitang binubuo ng maraming pantig. Hindi lang dalawa, hindi lang isa, kundi maraming pantig. Excited na ba kayo? Ah, kami rin ni Tutor Alma ay excited na. Tutor Alma? bago tayo bumalik o pumunta sa ating pag-aaralan ngayon, balikan muna natin ang pinag-aralan natin nung nakaraan. Balik tanaw natin. Ang ating napag-aralan nung nakaraan ay tungkol sa pagbibigay ng komento o reaksyon. Tama po ba, Tutor Alma? Yes, Tutor Lori, tama po kayo. Sige na, simulan mo na, Tutor Lori. Yan, ang pagbibigay ng reaksyon at komento, tandaan ay tumigil muna tayo at isaisip muna natin bago natin sabihin ang ating saloobin upang sa ganun tayo ay maunawaan. So, meron kaming mga hinihanda na pagbaliktanaw tanaw na pagsasanay. Una, Ibigay ang inyong komento o reaksyon sa tamang mga tanong. Piliin ang emosyon na angkop ayon sa sitwasyon na nilalarawan. O ngayon, ha? ilalagay ang bilang na isa at ang emoticons na dapat mong ilagay na angkop doon sa sitwasyon na nilalarawan. Tignan nga natin. Una, si AJ ay tumulong sa kanyang mga kapitbahay. Di ba? Napag-aralan natin nung nakaraan to. Ano ang kanyang naramdaman sa kanyang pagtulong? Letrang A, masaya. Letrang B, malungkot. Letrang C, gulat. Ano kaya? Isa, dalawa, tatlo, mag-isip, isip ka na. May nakasagot na po ba, Tutor Alma? Nako, meron na yan po. Opo, ayan. Ayan, tingnan natin, tingnan natin sa chat box. Ayun, napakarami na. Ayun, hala, sige. Ang dami na nilang mga sagot. Bigyan natin sila ng pagkakataon kasi di ba? Nag-iisip-isip po sila. So, si Princess ay may sagot na letrang A. Ang galing! So, Tutor Lori, baka meron pa Oh, meron pa rin si Hesaya, si Princess, si Aaron, si Cassandra. Ang sabi nila ay letrang A. Ang kanyang naramdaman pagkatapos tumulong ay letrang A. Masaya. Sa let ay sa bilang dalawa na tayo mga bata. Sa iyong paglalaro, nakabasag o nabasag mo ang paso ng halaman ng iyong nanay. Tapos itinago mo ito. sa kanya. Anong mararamdaman ng nanay mo? Hindi mo sinabi ang totoo. Letrang A, masaya ang nanay mo kasi naglihim ka sa kanya. Letrang B, malungkot. Kasi hindi ka nagsabi o naging matapat. Letrang C, gulat. Ano ang tamang sagot sa bilang dalawa? Sige. Ayun, may nakita na ako si Cassandra ulit. Ang sabi niya, letrang B po. Sige, sabihin niyo pa. Ayun. Si Cassandra, aktibong aktibo. At salamat, si Alena. Ayan, nagsabi sila, mmm, Tutor Alma ng letrang B. Ang tamang sagot, Tutor Alma, ay letrang B. Totoo nga na pag naglihim ka sa iyong nanay, ito ay nagdudulot ng kalungkutan sa kanyang puso. Kaya mga bata, laging maging matapat sa lahat ng pagkakataon. At, sa bilang tatlo na natin, ah, nakita mong nahulog ang mga bitbit -bit ng gamit ng iyong guro. Siya ay iyong tinulungan. Ano ang mararamdaman ng guro mo sa iyong ginawa? Letrang A, masaya. Letrang B, malungkot. Letrang C, gulat. Ang iyong guro ay tiyong tinulungan. Pag ikaw ay tumulong sa yung kapwa, ito ay nagbibigay ng kasiyan sa tumulong. O doon sa tinulungan, ano kaya ang naramdaman niya? Ayan na. Sabi ulit ni Cassandra, Maylin at si Alena. Aletra. Ah, Dandadaran. Letrang A. Letrang A, ito ay nagdudulot ng kasiyahan. Kaya mga bata, ugaliin nating laging tumulong. At sa bilang apat naman, ikaw ay may bagong laruan. Ngunit ayaw mo itong ipahiram sa iyong kaibigan. Ano kayo ang naramdamararamdaman niya? Letrang A, masaya. Letrang B, malungkot. Tetrang sigulat. Ikaw ay may laruan, hindi mo daw papairam yung kaibigan mo. Anong sagot mo? Bilagay ang bilang tatlo. Ayan, nagsisilabasan na ah. Ay bilang apat na pala tayo. Ayun na, ayun na, ayun na. Aktibong aktibo talaga si Cassandra Carpio. Ang sabi niya ay letrang B. Ano kaya ang tamang sagot? Ay ito pa, masabi niya malungkot, sabi ni Maylin. Sabi din ni Princess, letrang B po. Sabi din ni Daniela K, letrang B po. Ito pa, mayroon pang kasagutan dito. Mula kay Aaron, sabi niya letrang B, si Istra. Ezra, ay letrang B. Tignan natin mga bata kung ano ang tamang sagot. Diyan, isa, dalawa, tatlo. Ang tamang sagot ay nagdudulot pala ito ng kalungkutan. Di ba? Napag-aralan pag natin pag tayo ay merong biyaya na nakuha mula sa Diyos, ito ay ating dapang i-share o i ipahiram o i ipagkaloob sa iba, ibahagi. Sa pang na tayo. Bigla kang napasigaw nang marinig mo ng malakas na tahol ng aso. Ano ang iyong nararamdaman? Letrang A, masaya. Letrang B, malungkot. Letrang C, gulat. Ilagay ang bilang lima. At ang letra ng tamang sagot, Ayun na naman si Cassandra. Ayan, ma napaka -masi, uh, masipag sumagot sa Cassandra. Sabi niya, C. Si. meron pa bukay ako hindi nababanggit. Si Berlin Garcia, si, si Dana, sabi niya rin ay si. Si Bea din, sabi niya si, si Estra, si Ang sagot ay... Wow! Nagulat. Pag pala ikaw ay biglang napasigaw nang wala sa oras na hindi mo inaasahan, ikaw pala ay gulat. Ta tutor Alma, tama po ba ang mga sagot ng ating mga tuti? Yes, Tutor lo Lahat sila ay mahuhusay. At dahil yan, mahusay at tama ang kanilang mga uh, sagot doon sa chatbox, bibigyan ulit natin sila ng na, na inihanda po akong emotions para sa kanila. So, tanggapin niyo mga na tuti namin mula Luzon, Visayas at Tindanap. At sana nagustuhan ninyo yung mga emotions na ibinigay namin sa inyo. Good tutor, Lori. Uh, di ba may bago tayong aralin ngayong araw? Ano kaya ito? Oh, tingnan. Na natin, isa tunog natin mga bata, ha? Tunungan niyo si Chuto Alma na isa tunog natin ito. Ano kaya ang unang isa sa tunog natin? Peter Lori. Ano kaya ito? Ayan. Ang ano kaya ang letrang ito? Ang letrang ito ay letrang M. Na ang tunog ay M. Mm. Ano kaya ang tunog na letra, Tutor Lori? Sige nga, ipakita mo na. Ayan, letrang O na ang tunog ay o, Tingnan ang buka ng bibig ni Peter Alma. ano anong letra? Anong sunod na letra? Tutor Lori, ayan. Letrang A na may tunog na A. Ayan, sunod pa, Tutor Lori. Ayan, letrang I na may tunog na E. Ayan. sunod, tutor Lori. Ayan. Ayan. Letra L na may tunog na U. Ulitin ko ha. Letra L na may tunog na U. Sunod na letra ay letra Y na may tunog na I. E. Sunod, Tutor Lori. Ano kayang sunod na letra? Ayan, letra I e na may tunog na E. Sunod, letra B na may tunog na B. Ulitin na. Ayan, letrang T na may tunog na T. Naririnig nyo ba? Ayan. Alam nyo ba, mga bata, ay mga tuti namin, wala lusong pisay at yung kanal. Kapag pinagsama natin ang mga letrang ito, ay makakabuo tayo ng pantig. Ano yun, mga tuti namin? Pantig. Ayan. Hindi lamang ang mga pantig na ito ay makakabuot po tayo na dalawang uh, pantig. Kapag pinagsama natin, makakabuot tayo ng salita. At yung mga salita na yan ay hindi lamang, uh, yung sa salita na yun ay makakabuot tayo na dalawang pantig, tatlong pantig, pata pantig, limang pantig, at paning na pantig. Sige nga, Tutor Lurie, kasitaan natin yung halimbawa. Ayan, so magbilang tayo nga kung ilang pantig. Halimbawa po ay tayag. O, pakinggan ha, at tingnan si Tito Almo kung anong ginagawa niya. Ta! Ya! Yeah. O, ilang pantig yun mga bata? Ilang palakpak ang narinig ninyo? Maari nyo bang ilagay sa chat ba? Ayan! Dalawang pantig binubuo ang salitang tayag. Yung sunod pa, Tutor Lurie, nalimbawa natin. Ayan, mata. O, tingnan ha. Ma, ta. Ayan. Maraming nyo ba akong sabayan dyan sa niyo. ninyo? Ulitin natin. Ma, ta. Ilang pantig po? Ayan, sabi ni Princess, dalawang pantig. Tama ba siya, Tutu Lori? Dalawang pantig? Wow! Na wow! Ang saling talaga. Sunod na salita mas masayang okay ma sa ya okay ilang pantig yun ang naririnig ninyo tama kaya ang sagot nila si tutumori ayun parang wala akong nakikita ng sagot ayan tatlong pantig ito binubuo ito ng tatlong pantig sabi ni Bea Angeline Hoson ay tatlong pantig. Very good, Bea. Okay. Sunod din si Princess. Ayan. Susunod na salita. Ang palaya. na na. Sabayan ako. Am. Pa. Lao. Ya. Ilang pantig kaya ito? Hmm? Wala pa akong nakikita ang sagot. Tutor Lori. Siguro nag-iisip pa sila nagkisik-kisik sa dalawa tayo. Tapos, nagbibilang pa po sila, Tutor Lori. Ayan! Meron ka bang nakita, Tutor Lori? Marami na, na meron na po. Sagot? Marami ah. na. Si Cassandra, hmm. ang galing, apat, apat na pantig. Tama ka, Cassandra. Tama ka rin, Bea, na na pantig ito, binobuo. Ang galing. Dalawang thumbs up. Ganon din si Donna Kelly, si Johnny ay apat na pantig din ang kanyang sagot. Okay, sunod, Tutor Lori. Ayan, pamahalaan. O, pamahalaan O, tingnan lang. Pa-ma-la-an. Ilang pantig kaya ito, Tutor Lori? O, bago mo ipakita, Tutor Lori, ang sagot? Hayaan muna natin silang maglagay ng sagot sa chat ba? Ilan kaya? -hmm. May, siguro nagbibilang po. O, oh. ayan, sabi ni Bea Angeline, limang pantid. Ayan, ang galing naman. Ganon din si Alena. Lima din po ang pantid, ang kanyang isinulat. Si Cassandra, limang pantid. Sino po kaya? Ayun, pe, lima. Tapos, sino pa? Ayan, si John Nathan, lima din po. O, sige, Dr. Lurie, kung tama nga ang sagot nila. Ayan, tama na ang sagot nila. Halakpat naman. Woohoo! Sunod, Dr. Lurie, ano kayang sunod na salita? Pagsusunikapan. Okay, tingnan ha. Pa, sabayan ako. Tu. Tu. Mi. Ta. Pan. O, oh, ilang pantig kaya ito? Magbilang, magbilang, magbilang. Magbilang. Mag-isip-isip isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip isa, dalawa, tatlo. O sa, sige na. Tingnan mo nga, Super Lori, kung may mga sagot sila. Mm -hmm. Ayan. meron kaya. Ayan, nagbibilang pa siguro kung ilang pantig. Ayan. May mga sabihin ko. Tingnan kung nakita niyo hmm. Ano kaya ilang pantig pa 'yon ng pagsusumikap? Ayun Ay, si Ail. Si eh, si Elentorio anim na pantig. Si Cassandra De Cauyo anim na pantig. Si Erza anim na pantig si Princess Aning po, sabi niya, ang sagot niya, very good, very good, very good, very good, si Erzadino, din, no? na pan, na pan, tingnan natin, Tutor Lori, kung tama po sila. Wow! Tama na sila, at dahil dyan, bibigyan natin sila ng mga, ng emoticons, Tutor Lori. Ayan, tanggapin niyo ang emoticons na ito. Mga tutoy, mga tutoy namin sa Mugiston, Visayas at Mindanao. Ayan, ang huhusay nyo. Puto Ano ba yung dapat nilang tatandaan doon sa atin ipinakita? O alam nyo ba mga bata, sabi ko nga kanina, makakabuo tayo ng mga salita mula sa pinagsamang pantig na may dalawa o higit pa mga pantig. Tinatawag natin itong multi Ulit na? Ano yun? Super Alma? Yan, mulutay si labi salita. Kasi ito ay, ano kaya ito? Ito ay mga mahahabang salita na binubuo ng tatlo o higit pa na mga pantig. O, di ba, Tutor Lori? O, Tutor Lori, para lubusan nilang maunawaan ang ating pinag-aralan ngayong araw, alam ko po pong may inihanda ka para tingnan natin ang kanilang busay at galit. Tutor Lori, ipakita mo na. Tamang totoo po yun, Tutor Alma. Bago po ako mapumunta doon sa ating pagsasanay, nais ko munang sabihin o ibahagi itong isang... isang mahalagang salita. Tandaan muna natin mga bata, ang pag pag tayo ay natutong magbasa ng multisilabi kong mga salita, tayo ay makakabasa ng mga pangungusap at makakabasa din tayo ng mga kwento mula sa aklat. Ang mga kwento mula sa aklat, ito ay may dadala tayo sa iba't ibang lugar. Marami tayong makaalaman kung tayo ay makakabasa. Laging tatandaan, maging mag mapagmahal tayo sa pagbabasa upang karunungan ay mapasa atin. Sabi nga sa awit, isang daan, siyam naput siya ay isang daan labing siyam, isang daan at lima, ang salita mo'y ila, ila, ilaw sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ang sabi nga dito, kung tayo ay makakapagbasa, tayo ay magkakaroon ng, ng patnubay mula sa Diyos tandaan natin pa, mga bata, mahalaga ang pagbabasa. At isang pinakamahalaga na ba, kailangan nating basahin ay ang aklat ng Biblia. Tama po ba, Tutor Alma? Yan. Yes, Tayo... tama ka, Tutor Lori. Parang gagabigan sa kaalaman nila. Yan kung tayo ay makakabasa, makakabasa ng aklat ay ng salita mula sa aklat ng Biblia, tayo ay merong magandang patutunguan o future kinabukasan dahil tayo ay may patnubay na mula sa ating Diyos. Laging tandaan, sikapin nating makapagbasa ng mahabang salita upang sa ganon makapagbasa tayo ng mga kwento mula sa aklat. Ngayon tayo ay sumagot na. Sabihin sa iyong sarili, kayang-kaya kong sumagot. Kung kayo ay handa na, ilagay sa chat box, lagay nyo, kayang-kaya kung sumagot at tayo ay mag-uumpisa na. Ang sabi dito, piliin at isulat ang nawawalang pantig upang mabuo ang salita ayon sa nakalarawan. Ang unang larawan ay ano kaya yan? Unang bilang, pa, ang nakalagay, guhit o patlang, tapos ket. Ano kaya ang nawawalang pantig? Ito ba ay bas, bes o bos? Basket, besket o bosket? Ilagay ang bilang isa at ang buong salita ng tamang sagot. Ibuuin nyo na ha? Ayon, ang sabi sa sa comment box ay may mga na sumasagot na. Ayan, may mga sumasagot na si Cassandra. Sabi niya, basket. Si Bea, bass. Sabi ni Henry, bass. Eh, Elena, bass. Sabi ni Bea, basket. Ano kaya ang tamang sagot? Sabi din ni, ni Aaron, basket. Ano po kaya, Tutor Alma, ang tamang sagot? Bass ba? Best o boss? Woo! Uh, ang tamang sagot ay bas. Basket pala ang nawawala. Pangalawang larawan, ano yan? Bu, tapos patlang lak. Ano kaya yan? Lak, lek, lik, lok. Bulak, bulek, bulok ano ang tamang sagot? Buuin nyo na mga bata, ha? Para sa ganun ay ang inyong kasanayan sa pagbabaybay ay mahasa din. Ang pagsa pagsasanay sa pagbabasa at pagsasanay sa pagbabaybay. Ayan na. Sabi ni Cassandra Bulaklak po, sabi ni Princess Bulaklak, Iron Bulaklak, napaka-aktibutan nila. Ni Maylin Lak, si Bea Bulaklak, Jan Natalin Bulaklak, Princess Bulaklak, Isaya Bulaklak. Ano po kaya ang tamang sagot? dan bu lak lak bu lak lak Pang-tatlong larawan ano kaya yan? ang mga pantig na nandito sa screen natin ay a ba ni ano ang nawawala sa dulo niya ka ke oko abanika abanike o abaniko A ilagay ang bilang tatlo at ang buong salita ng tamang sagot. Ayan na, lumalabas. Sige, isipin mabuti. Ano kaya yun? Ano kaya itong pamaypay na yan? Iniisip nila mabuti. Ayan na, may lumalabas na po. Tutor Alma, ang sabi ni Isaiah Abaniko po. Ang sabi ni Kimberly Abaniko. Isaya ko. Si Marcellus Amo, Amura Abanico at Kimberly Abanico at si Mark Abanico. Ano kaya tama po ba kaya sila tutor alma? Ang tamang sagot ay ko. Abanico. Abanico at ang apat na larawan ay nakikita sa dagat ito. Nasa ilalim ng dagat. Ano kaya ito? apat lang tapos ang mga pantig ay ye na ano kaya ang nawawala pal bal sal palye na balye na apat na tayo pang-apat na tayo mga bata ayan na ayan na lumalabas na ang sabi ni Cassandra ay balye na si Amuraw si Barsenas Amura Balyena, si Calvin Balyena, si Bea An Angeline Balyena, Mark Anthony Bal. Sabi ni Mark Anthony din, Bal. Si, si John Natalie Balyena. Ano ang tamang sagot? Balyena ba? na, balyena, na. Meron dito nakalagay emoticon. Sabi niya, na, tapos na sad face. Siguro alam niya. Ang tamang sagot na, ang tamang sagot ay, palye, balyena. Pati ako na, no? Pal, balyena. Yung nakita mo, yung nakasagot kanina, alam niya na, na ang tamang sagot. Nag-enjoy ba kayo sa mga nawawalang mga pantig mga bata? Meron pa kami yung inahanda. Husay at galing mo, ipakita mo. Tayo naman ay magkakaroon ng kwentuhan. Sabay-sabay tayong magbabasa. Ito ang bata na inip-inip in, inip na inip. Bakit kaya siya inip na inip? Alamin natin. Husay at galing, ipakita sa ating babasahin. Sabay-sabay tayong magbasa, mga bata. Isang umaga, inip na inip si Jason. Sino daw ang inip na inip? Si? Anong ba ano? Si Jason. Mahigpit kasing ipinapatupad ng pamahalaan ang batas na bawal lumabas. Lalo na sa mga bata. Bakit mahigpit na ipinapatupad ng pamahalaan ang bawal lumabas ang mga bata? Palagay nyo pasahin natin ha. So ano natin? Um ituloy natin. Ngayong panahon ng pandemya, lahat ay dapat manatili sa loob ng kanilang tahanan upang hindi mahawa sa nakakamatay na sakit at para matiyak ang kaligtasan. Ngayong pandemya daw, ba ano ang kailangan nating gawin sa loob ng tahanan? Kung ang sagot mo ay ay manatili, ikaw ay tama. San tayo mananatili? Sa loob ng tahanan. Bakit kaya tayo kailangan manatili sa loob ng tahanan? Ayun ang sabi ni Kimberly dahil daw may virus. Tama, kasi ang virus na yun Kimberly ay nakakamatay na sakit. Para tayo ay matiyak na ligtas may kaligtasan tayo, kailangan natin manatili sa bahay. Nakikita nyo ba ang nakakahon na mga asul na larawan, ay asul na mga salita? Ito ay mga bibigyan natin ng pansin sa ating pag-aaralan, lalagyan natin sila ng diin upang sa ganun ang multisilabi ko na salita na, na, na naturo ni Tutor Alma ay lalo pa nating makilala. Sabay-sabayan nating subukin ang ating galing sa pagsabugot na nito. Ipapantigin natin ang bawat salita at para makita at ma makapagbasa tayo ng mga salita. Ang unang salita, ito yung naramdaman ni Jason ang naramdaman ni Jason, siya ay nainip. Palakpak tayo ha. Inip. Ilang pantig meron ang salitang inip. Ilagay ang salitang inip tapos ilagay ang bilang ng inyong sagot. Sige mga bata, para kayo ay masanay sa inyong pagbabaybay. Ayan. Sabi ni Bea, dalawa. Sabi ni Bea, dalawa. Si Cassandra, may nagsabi din. Ayan na. Ang sabi niya sa isa ay dalawa tama. Sa pangalawa naman na ating salita, ang ating pangalawang salita ay mahigpit. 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 Ilan 'yon? Ayan. Sabi ni Bea ulit, sabi ni Cassandra, tatlo. Sabi ni Mark Sarmiejo, ayun siguro na na yung connection nila. Ayun, ini nasa inip pa rin sila. Si Bea ay tatlo. Nasa mahigpit na tayo mga bata. I-refresh nyo lang kung nawawalan kayo ng connection. Mahigpit tatlo, sabi ni Cassandra, sabi ni Princess. At sabi ni Mark Sarmiento, tatlo. Tignan po natin tutor Alma kung tama. Tama mga bata, tatlo. At ang pangtatlo nating salita ay lumabas. ma bas. Ilang kayang pantig ang salitang lumabas sa pang tatlo na tayo? Ayon. Sabi ni Marvis, Guillermo, tatlo. Sabi ni Estra, tatlo. Ang sagot ni, mm, ni Don Carlo de la Cruz. Ay, nag lang pala siya. Hindi ko nabasa ang kanyang sagot. Si Calvin, tatlo. At sabi ni Seiya, tatlo. Ang sabi ni Princess ay tatlo. Ano kaya ang tamang sagot mga bata? Ang sagot natin ay tatlo nga lumabas. At ang ating pang-apat na sagot ay panahon. Nakita nyo na ilan ang pantig ng salitang panahon. Sa pang-apat na tayo. Ayan, sige, magsilabasan na. Ayun, ang sabi niya, tatlo po ulit, sabi ni Bea. Ang sabi naman ni ang Angeline, Ah, nasa advance na siya. Ah, dito pa lang tayo sa pang-apat mga bata. Sabi ni Princess pang tatlo, Asaya tatlo, Mika tatlo, Jan Nathan tatlo, Maylin tatlo, Mika tatlo. Jan jadaran. Tatlo! At dahil, sabi kanina ng isang bata, sabi ng isang chuti, da, kaya ang virus daw ay nakakamatay. Bilang na lima, ang salita ay nakakamatay. Ano kaya? Ilang pantig kaya ang salitang nakakamatay? Bilang natin. Na -ka -ma -ma -tay. Nakakamatay pala. Nakamamatay. O, pang lima? Yan. Ang sabi niya ay lima. Beya lima. Mark, lima. Ang sagot niya, Deris, lima. Si Berlin, lima. Maylin, lima. Mga bata, napakahusay nyo. Kayang-kaya nyo pala. Pag kayo ay sinubok sa pagbabasa at pagbabaybay, kayang-kaya nyo pala. Sabihin niya sa sarili nyo, kayang-kaya. At ang pang-anim na salita ay manatili. Ilan kaya yon? Manatili. Ilang, ilan yon? Ilan kaya ang salitang manatili? Ang sabi ni Dana, ayan, sabi ni Dana, nasa ano na tayo mga bata, pang-anim. Ayan, ang sabi ni Princess Bea, ay apat po. Magaling, napakahusay. Ito, medyo mahaba ito. Sabi niya, i na i uh, Ulitin natin ha. i na patupad ipinapatupad. Ipinapatupad. Ilang pantig ang ipinapatupad. Nasa bilang pito na tayo, mga bata. Ayun, si Cassandra ulit unang-unang nagsagot. Ang sabi niya, anim. Sabi din ni jo John. Nathan, anim po. Sabi din ni Ash Bots. Six po, anim po. Ang sabi ni Cassandra, anim po. Sabi ni Jonathan ulit, lumabas ang ano niya. Ayan, anim, siya si Aaron, anim, siya si Calvin, anim. Tignan nga natin, ipinapatupad. Tignan natin kung tama. Wow na wow, mga magagaling kayong mga bata. Ang bilang walo natin, ang sabi dito ay pamahalaan. Ano ang inyong sagot? Ilang bilang ng pantig doon na tayo sa pangwalo? Sige, mag-isip. Isa, dalawa, tatlo. Mag-isip, isip. Sige, mag-isip na tayo. Sana bilang walo na tayo mga bata. Bilang walo. Ayun, may nakita na ako. Sabi ni Denise, sa bilang na walo ay lima. Tama kaya siya? Wow! Tama, De Desiree! At sabi din ni Don Don, si Carlo, si Maylin, lima, napaka-aktibo mga bata. O sa bilang siyam na tayo mga bata, ah. Kaligtasan! Ilan kayang pantig ang bilang na siyam na para sa salitang kaligtasan? Ayan, siyam na tayo mga bata! Yan, Sige, mag-isip-isip. Isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip. Isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip ka na. Ayun, ang sabi ni Cassandra, apat. Sabi din ni Bea, as Bea Angeline, apat. Aba, pare-pareho yung mga, yung mga sumasagot. Siguro yung iba mahina yung ano nila, internet. I-refresh nyo lang mga bata. Si Cassandra, apat. Si Maylin, apat. Si Bea, apat. Si Marvelis, apat, si Henry apat, si Dana apat, Princess apat. Ano kaya ang tamang sagot, Tutor Alma? Apat nga. Ka li kaligtasan. Apat nga. At ang huli pang sampu ay tahanan. Hmm, tahanan. Ayan, at tahanan, pang sampung na tayo, ang huli, ano kaya ito? Ayan, ang sabi ni Ezra, tatlo. Sabi ni Bea, tatlo po. Marlene, tatlo po. Excited na sila si Jonathan, Cesare at Cassandra. Uy, may bagong tayong sumagot, si Ma Mike Lynn. Mayet, tatlo po. Mark Sarmiento, tatlo po. Si Mark Morgan Paul Paul, tatlo. Si Isaiah, tatlo din po. Si Bea Angeline ulit, tatlo. Princess, tatlo. Rina, at Pia, tatlo. Tamang-tama mga bata. Wow! Na wow! Tutor Alma, dito na po tayo sa tanong ko. Sagot mo! Mga bata. Okay. maraming salamat, Tutor Lori. Okay. So, tingnan ko na naman ngayon, ha? Sa tanong ko, sagot mo. Sige, Tutor Lori, sunod mo na. At alam ko naman na kaya-kaya na nila sagutan yung mga tanong mo ngayon. Go, Tutor Lori! Ayan, mga bata. Tayo muna ay mag-unat-unat. Alam kong nasyado kayong nag-isip kanina. I-stretch muna natin ito at pumalakpak ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. Handa na po! Sa tanong ko, sasagutin mo ang unang katanungan. Ulaan mo ang sinasabi ng jumble word na ito. Aayusin mo ang jumble word ayon sa nilalarawan ng mga pangungusap. Bilang isa, ito ay isang uri ng diretsyong puno na ginagamit upang gumawa ng bahay at muebles tulad ng aparador o mesa. Unang salita, ang mga pantig na nasa ano ay one, ya, yeah, ka, ano kayang salita yon? Ayan. Ayan, may nakita na ako ang sabi niya si Bea Angeline. Kawayan po. Don Kawayan. Nerisa Kawayan. Brenix Kawayan. Ano kaya ang sagot? Kagaling ng mga batang ito. Oo, kawa, kawayan. At pangalawa nating katanungan naman, bilang dalawa na tayo mga bata, naninirahan ang iba't ibang uri ng mababangis at maamong hayop sa lugar na ito. Ito ay anyong lupa na mataas. Ang mga sa so mga pantig dito ay kan, bun, tsaka du, ka. Ano kaya ang salitang to? Sa bilang dalawa na tayo mga bata, isa, dalawa, tatlo, magisip isip isip. Isa, dalawa, tatlo, mag isip. isip bilang dalawa na tayo mag-isip-isip na tayo. Ay, ah, ayun ang larawan. Ano kaya yung larawan na yan? May patulis sa tuktok. Ito ay mataas na anyo ng, lu ng lupa. Ayan, nalabas na. Sabi ni Concepcion, si Concepcion de, de la Cruz, kabundukan po. Si Berlin Garcia, kabundukan po. Si Marvis Tomenyang, kabundukan po. Si Ash Asbos, kabundukan po. Princess jenis Kabundukan, Bea, ano kaya? Tsaka si Mayet Kabundukan. Tama po kaya sila, Tutor Alma? Wow! na wow! Magagaling kayo mga bata. Magaling din kayong magbaybay at magbasa. Marunong talaga kayong magsalita ay magbasa ng multisilabi kong mga salita o mahabang mga salita. Pang tatlo na tayo, ang mga pantig ay ro, pa, ro -pa. Isang uri ito ng insekto na may makukulay na pakpak. Mahilig silang dumapo sa mga bulaklak. Ano kaya ito? Oo, uh, ayan na, ayan na. Isa, dalawa, tatlo, mag-isip, isip ka. Ayon, may lumabas. Yan ba yung sinulat mo? Si Bea Angeline, nang sabi niya ay paru-paro. Paru-paro -paru kaya ang nandyan sa larawan? Ang sabi din ni Maylin, paru-paro po. Si Mark Sarmiento, si Marion Paul, sabi niya paru-paro. Rose yan, paru-paro po. Si Nerissa, paru-paro po. Ezra, Paro-paro po. Si Berlin paro-paro. Ang bagaling nila, Tutor Alma. Tamang-tama ang kanilang sagot. At sa pang-apat, ha? Hansim. Ano kaya ang mabubuo nating salita para ang kop dito sa katanungan na pang-apat? Nagpupunta ang mga tao dito upang magdasal at magpuri sa Diyos. Saan ba tayo nagpupunta upang makarinig ng salita ng Diyos? Maliban sa pagbabasa ng Biblia, tayo ay dapat pumunta sa tahanan ng Diyos. Saan ba yung tahanan ng Diyos na kailangan nating purihan Tignan nga natin, isa, dalawa, tatlo, mag -isip, isip Sabi ni Nerisa, simbahan po. Sabi ni Mika, ayun, sabi ni Desiree, simbahan po. Sabi ni Maylin, simbahan po with matching praying hands. Tignan natin kung tamang sagot. Naku, oh, simbahan kaya ang larawan na to? Magaling, simbahan nga mga bata. At ang pinakahuli ay pambilang lima. Baw, ka, la. Ano kaya yun? Baw, -ka Ito ay ating pambansang hayop na katulong ng mga magsasaka sa gawain sa bukid. Sino kaya ang tumutulong sa gawain ng, sa bukid? mag-isip, isip, isa, dalawa, tatlo, mag-isip, isip ka. At ilagay, sabi dito ni Arlene, kalabaw. Sabi din ni Mayet, kalabaw. Nakakita na ba kayo ng kalabaw mga bata? Anong kulay ng kalabaw? Ayan, eh, yung kulay ng kalabaw natin ay kulay puti kasi yan pero ang tanay na kulay ng kalabaw ay kulay itim. Ayan, ano kaya ang tamang sagot sa baybayin ng kalabaw? Oo, tama sila Tutor Alma. Kalabaw po. Ah, uh, Tutor Alma, alam ko may hinanda ka pa ding pagsasanay sa kanila. Tama po ba? Upang sila ay lalong maging mahusay sa pagbabasa ng multisyllabi kong mga salita, Tutor Alma. Maraming salamat Tutor sa sa mga pagsasanay na ibinigay mo sa kanila. At napakahusay nila sa pagsagot. At dahil dyan, pibigyan natin sila ng emoticon. Ayan, ang galing, diba? O siya, sige, sabi nga, tanong ko, Sabit mo, o sasigit, tingnan natin, Tutor Luria, eh, para nagustan nilang maunawaan ang multa. Isinabi eh, kong salita, isa pang panghuling pagsasanay ang ating ibibigay. Unang bilang, Tutor Luria, pakita mo na. Ano kaya ito? Tingnan, tingnan natin. E, pakinggan mo na natin yung panuto, ha? Tingnan ang salitang, tinahinan sa mga pangunusap. Ibigay ang bilang ng kanilang pangit unang pantig. ipinagbabawal ang pagpunog ng mga puno upang gawin uling. Alin kaya dito ang mga kong salita? Ayan! ipinagbabawal at pagpunog. Tingnan natin, Peter Loni, kung huh. ilang pantig binubuo ang salita ito. Una, ipinagbabawal. Ilang pantig ito? i p nag ba ba? One. Ano kaya ito? Wow, Tutor Lori. Ang galing. Tingnan natin. Oh, sabi dito, parang wala pa ako nakikita ang sagot. Pero na bang mga sag sagutan na nailagay sa chat Kung ilang pantig mayroon ang salita si po sinagbabawal? Ano, Tutor, tutor Meron ba na po. Ba? Si Tutor, ay, I... Uh -huh. Tutor Alma, meron po si Gabriel, si Desari, si Mark, si Aaron, si Dan Carlo, ang si Zaya. Ang sabi po nila, anim po. Medyo delay po siguro internet connection nila, Tutor Alma. Kaya ngayon pa lang po nagsisipasok okay. pa sa sagot. Maraming salamat sa mga sagot ninyo. Tama ang sagot ninyo. Anim ito na, pantig. Pangalawang salita, pagsunog pag su no Itong kaya ito? Ayan. Sabi po, may mga sagot na rin sila. Maraming salamat. Tama yung sagot ninyo. Ito ay binubuo ng tatlong pantig. Oh, sunod, Tutor Dory. Ano kanya pa pang sunod? Pangalawang tanong. Tutulong ako sa pangangalaga ng mga puno at halaman. Tingnan ko nga, yung kaalaman natin ngayon ay pagyayamanin natin. Okay. So, ang unang salita ay tutulong. Yan. Yeah. Pangangalaga. Ano ka kayong sunod na salita? O, ilang kanitig kaya ito? O. Oh. Pangangalaga. Okay. Mag-isip-isip isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip isa, isa, dalawa, tatlo. Ayan, may sagot na po sila. So, ito ay binubuo ng litang pantig. O, oh, sunod, Tutor Lori, yung halaman. halaman. la man Ilang pantig kaya ito? Ayan, meron itong tatlong pantig. So, tama pa rin ang mga sagot niyo na inilalagay sa kapal. Sunod, Tutor Lori, ano kaya pa? Iingatan ang ating kapaligiran. Ano kaya dito yung mga salita mo? multi, may multi sila salita. Dito sa pangungusap na ito, tingnan natin. Ayan, iingatan. Tingnan natin kung ilang pantig ito. I i ngatan. Ayan, i i Ilang pantig? Ayan, ito ay binubuo ng apat na pantig. Ayan, may sagot dito si Gabriel. Apat uh, na pantig po. Yung kapaligiran naman, tingnan natin. ka pa li gi -ran. Ulitin ko ha. ka pa li gi -ran. Ayan, ito ay binubuo ng limang pantig. Okay. Limang kantig sabi ni Desiree o ni Jane, then, Tama ang mga sagot ninyo. Ang buhusay sa inyo. So, not you, Sir Pang-apat na tayo. Ako ay magtatanim ng mga puno taon-taon. So, ang sila silabitong salita dito ay magtanim, magtatanim, at saka taon-taon. Okay. Ulitin na. So, ulitin na natin, ha? Mag-ta- Ta-nim. Itin ko, mag-ta-nim. Ayan, ito ay binubuo ng apat na pantig. Ayan, may mga sagot na sila sa chat box. Tama yung mga sagot ninyo. O, sunod na salita, taong taon. Okay, yan, tignan natin ha. So, ta-un-ta-ung. Ayan. Ito ay binubuo ng apat na pantid. Tama ang sagot ni Brenly, ni Thea Julia, ni Liliana, ni Rose, ni Ad, uh, ano to? Yadnalo, si Pia, lahat na niya inilagay nyo sa chat box ay tama. O pang huli, Tutor Lori. Oh, pakinggan ang pangungusap. Susunod ako sa mga batas tungkol sa pangangalaga ng kagubatan. Alin kaya dito ang may multisilabi kong salita sa pangunusak? O, tingnan natin, Tutor Lurie, yan. susunod at pangangalaga, at ang panghuli ay kagubatan. O, sige, tingnan natin, Tutor Lurie, ilang pantig binubuo ang pangangalaga at kagubatan? O, sige, ito na lang, bibigyan natin na pangangalaga. Okay, so, pangangalaga. Okay. Ilang pwede kaya ito? Ayan. May mga sagot na rin sa chat box na inilagay. Ito ay binubuo ng limang pwede. O so, ano naman kayong pagpapang? Tingnan natin. Okay. ka u pa -tan. Ulitin ko. ka u pa -tan. Itang pantig kaya ito? Ayan. Mayroong sagot si Rina na apat na, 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 na pantig, si Gabriel, si Joyce, si Nika, si Terry, si Ara, si Kugaya si, si Liyana. Lahat ay tama ang inyong sagot. Ito ay binubuo ng apat na pantig. O yan, sigurado ako yung kaalaman nyo ay napag- Uh, pinagyama namin ni Tutor Lowry. At natutuwa po kami na kayo ay pasaba pa rin namin sa pagkakataon ito. O. Okay, sige na. Paalam na, paalam na. Mahal namin mga duty. Mapabagong kaalaman ang inyong natutuhan. Naaway kasi ako ang aming naihatid. Makabagong kahusayan, makabagong kasanayan dito sa MPP MLE, Tagalog, Dalawa. O Tutor Lori, uh, ah, nais ko pong pasalamatan ang mga tuti, no? na sumama sa ating sa araw na ito. Okay, Tutor Lurie, baka may nais na pong pasalamatan at magpakalam ka na rin sa ating mga tuti. Yan. Mga chuti, kami ay natutuwa at nagagalak na makasama kayo dito sa MTB MLE. Nais ko din pasalamatan ang mga mga estudyante namin sa San Pascual na grade 2 na nagsipanood nung nakaraan na hindi ko nabanggit si si Green Rose at si Princess. Hello, tsaka si Kiko um, hmm, ah, hinihiling ko na makasama uli namin kayo sa susunod na mga linggo, mga bata. At lagi nating tatandaan dito sa MTB, laging bago at punong-puno ng kasiyahan at kaalaman ang ibibigay namin ni Tutor Alma. Mga chuti pala, hinihiling din namin na mag magkuha kayo ng larawan, pwede rin kayong magvideo. Nung mga kasanayan na tinuturo namin, lalo na yung mga salita mula sa ating Bible, sa ating Biblia, pwede nyo rin itong isaulo, isa-isip at sabihin at tapos kuha, pakuha ng video kay nanay, pwede nyo din siyang i-post. Tama po ba, Tutor Alma? At ilagay ang hashtag MTV MLE dalawa. Pwede nyo rin i ilagay doon sa group page. Meron din kaming ginawa na group page ni Tutor Alma MTB MLE dalawa. Pakihanap na lang po sa Facebook at paki din po ang Facebook uh, Facebook page namin ni Tutor Alma na MTB MLE dalawa with Tutor Alma and Tutor Lori, pakihanap po at paki-add na rin po kami sa aming Facebook account. Pwede po ba yung Tutor Alma? Yon, hanapin nyo na lang kami sa Facebook upang sa ganon, kung may tatanungan man kayo, ay lalo namin kayong masagot. Maraming maraming salamat, mga bata. Okay, Tutor Lori, sabay-sabay natin sa bingi. Makabagong kaalaman, handa ka na, yun. go! Makabagong kaalaman, makabagong kasanayan, makabagong kahusayan, dito sa itulay, tuloy-tuloy ang pag-aaral. Pag-aaral! mga cutie! Yan. Huwag po kayong aalis. Susunod na po ang Tagalog mpb 3 Yan. Maraming salamat po! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang ang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!